guys, today kakain tayo ng dinner ng fresh gulay. Ayan, lettuce at saka malutong na ampalaya. Okay guys, now with itlog and shrimp. Let's get started! Mini mukbang tayo sa ating food. Okay, meron tayong rice and mayroon tayong lettuce and mayroon tayong sauce for our lettuce and mayroon tayong ampalaya, egg, and shrimp. Tara guys, kain na! Hi guys, ngayon start na tayong kumain. Ayan, meron tayong lettuce. Ayan, for lettuce. Ayan, kanin. Ay! Ayan. Ampalaya. So, mag-lettuce muna tayo. Yan na rin konti. Rock. Hindi ka masyado nababad yung ampalaya. Hindi mapait pa siya. So, ito lang. Maganda sa ubo. Kamay mukbang ko guys. Sarap. Sarap talaga guys pag nagkakamay ka. Kasi pag nagkakamay guys parang ramdam mo talaga yung sarap ng pagkain. Yung lasa. Sarap. Sarap. Tapos na nung kumain guys. Tapos kumain guys. Mag-linis ako. Masarap guys sa mga malutong yung kinakain mo. Fresco ba? Ayun mo lang ito guys. Yung kalaban mo lang dito yung panga mo.
nguya. Sarap na po. Mm.